Nandito ako nila Maui. Yan, nadumihan ako, girl, ha. So, guys, I just wanted to do a quick shout out to my friendship, Avi. Avi, A-V-I. I don't know if I pronounce it correctly. Ayaw, Miguel. So, Avi. I'm just going to put a screenshot dito sa screen siguro para sigurado talaga. So, ayun. Hi fans! Thank you so much for always supporting, for always watching my video. Shout out to you, Abby. Thank you so much. Guys, if you want to be part of the shout out, comment lang kayo below kung gusto nyo magpa-shout out sa video ko. Just comment below. Magsha-shout out tayo, okay? So, ayan. Thank you so much for always tuning in, for always watching. Hala, sweet! What happened? So, ayun, na-distract ako kasi si Maui. Awa naman si Awi na disaster doon sa play-play nila. Ito kasi nag-ano niya, nila lang. Doon kasi niya pina-play-play doon sa railing. Tingnan niyo yung ano ni Maui. Nabali tuloy yung ano. Nabali. Oh. Bali. Kaluwi siya doon ng Maui. Sa una kay si ate. Dati guys, nung baby pa si Maui, yung puppy pa, dinaganan ni ate sa wheelchair yung tail ni Awi. Kaya, ayun, naputol yung tail ni Maui. Oh, be a good boy. Be a good boy. Ayan, ngayon naman, yung yung nails na naman ni Awi yung naputol. Uy, kaluwi. Ikaw, Magel? Hey, what's up you guys? What's up? Kain tayo guys, Cloud9. What's up you guys? I'm eating Cloud9 guys. Yeah bro, Cloud9 is in the house. Natukaan ko. So what's up? Punta na kami ng seaside. Kasi ano pala ngayon? Holiday. Yeah, today is holiday. Wala palang bank ngayon. So, magtitingin-tingin na lang muna kami. Para ready. May natingnan na kami dito sa sa Colon area. Tapos, at the same time, bumili na din kami ng foodie ni Mandy, nila Molly. Hindi ni Miko. Kasi si Miko hindi kumakain ng kati food. So, ayan. Seaside time. Sarap ng Cloud9. Masarap din yung Choco Fudge. Cloud9 ba yun? Or Big Bang. Big Bang pala. Hindi ako nakabili ng Big Bang. Hindi ko nakita. So, knock time. See you seaside! Hello guys! We're home. Ba't unsa ito na katong unsa tayo tula na? Lagi. Mas makakita sa na ay kung kinsay mamatay. So yun, we are finally home. Kanang inanaon bawa. Ngayon magkupot ni Kuan. Home and ayan, Ramadan pala ngayon. Kaya anong tawag niyan? Ang dilim. Holiday. So, we're home. So, I'm planning to cut this one. Ayan, tapos I am also planning to marinate that one, yung foodie ng mga Dodge. But before that, kasi 7 o'clock na, na-publish na yung video ko guys. So, I'm just going to share my video on Facebook first, and then after sharing, I'm gonna do some shopping. So, uupo na ako dito sa aking mahiwagang trono.
guys, na-marinate ko na yung foodie ng mga dog. Tapos, ilalagay lang natin ulit dito sa bag para sa refrigerator para hindi siya masira. Ayan. Ayan. Balot na natin. And then, I'm just going to put this inside here. Well, hindi na makasya. Sa ubos na lang guro. Ayan. Lagay natin. Ayan. Para ready na siya. Bukas. So, Baba wanted squid roll daw. Papainit muna ako ng mantika. Tapos nandun niya yung squid. Kasi naka-frozen pa siya. So, quickly, dinifrost ko muna guys. While ito, uminit. So, since, nakita na namin yung nail polish kasi kahapon. Ito yung gusto kong, gawin ni Baba na nail polish sa akin. Pero di daw niya makita. Sabi ko, nandoon sa urukan. Tapos sabi niya wala doon. Tapos nandoon lang the whole time. So, eto ulitin ni Baba. Kasi ayoko nung yung kulay na meron ako ngayon. Parang pangit. Ito pala. Ay, hindi pa ready. Kala ko mainit na. Quack! Wonder by wonder. Na ready na ito, mga ganito lang karami kasi si Baba lang at saka si Sashi yung kakain naman. Medyo marami na to. Hello guys, magpe-pedicure na kami ni Baba kasi nag-upload pa lang ako ng I already uploaded one video, so dalawa yung ko. And then tapos na yung isa, tapos isa na lang. Ang bagal ng internet, kanina ni-reset ko, tapos bumilis. Tapos ngayon, yung isa na naman yung in-upload ko, bumagal na naman. I don't know what is happening, pero basta yun. So, while nag-upload yun, naghintay kami. Chinek ko din kung may bagong video ba na HD, pero wala din. So, magpe-pedicure na lang muna kami ni Baba. Here's my beautiful manicurist. Oh, This is torture. oh, torture. This is torture daw. Oh, kasi ito yung ginawa ni Baba last. Oh, ayoko ng color nito. Tapos medyo din. Nagkatawa pa siya. Ayan, so ulitin namin. Manicure lang naman, hindi na siya mag-ano, di ba ba? 3 times. 3 times ang katong first time. Kumusta naman yun? That was so weird ba? Ayan. So guys, good night na. So I hope you have a wonderful day and a great day. As always, matutulog tayo para mabilis na. Kasi baka makalimutan ko na namang mag-good night. So I hope again that you have a wonderful day and a great day as always. And always remember to be nice, be kind, and keep that smile. And I will see you on our next video. Good night.